me, Stelly, and for today's video, I will be sharing with you guys my night skincare routine. And yes, night skincare routine kasi mas nabibigyan ko ng time yung face ko ng skincare tuwing gabi because kapag umaga, hindi talaga ako nag-skincare. Hindi ko sinasabi na I have a clear skin. Marami po akong hindi kaaya-aya sa aking face. Ipapakita ko po sa inyo. Ayan. Marami po akong ganyan. And then, nagkaroon ulit ako ng pimple. Hindi po ako clear skin. Hindi po ako perfecto. So, don't judge me. Tao lang din ako. Nag-share lang ako ng aking skincare routine. Or, parang pantanggal ko ng makeup. Ito yung ginagamit ko, itong Garnier na micellar water. So, ayan, wala na akong makeup sa mukha. Ito, share ko lang. Ito, to be honest, hindi ako nagka-cleanser or kahit anong facial cleanser, kahit sabon sa mukha. Hindi ako nagkaganon. Ewan ko wala bababa tayo and then papakita ko sa inyo kung ano yung ginagamit kong exfoliator. So, yun. Dati ang ginagamit ko for my exfoliator is yung St. Ives facial scrub. Ayun, ilalagay ko na lang dito. But, now, nag-DIY lang ako ng facial scrub ko. So, yes. Why not? So, ayan, bababa tayo. So, ayun, nandito ako ngayon sa CR namin. So, ito, maghihilamos muna ako. Ang ginagamit ko is Dove soap. Yung Dove soap lang, yun lang. And, yun. And, ayun, maghihilamos muna ako. So, ayan. So, ang ginagamit ko sa pagpunas ng face ko is tissue lang. Hindi maganda sa face kapag face towel. Kasi matigas siya or matulis, so na-affect din yung skin mo. Kaya ako naghilamos para ma-remove na yung excess makeup sa mukha ko. Ayun, ito papakita ko sa inyo yung exfoliator ko. Itong exfoliator ko, DIY lang siya. Ako lang yung gumawa. Wala lang. And I think it's effective kasi sobrang pinalambot niya yung skin ko after I use this. So, yeah. Itong sugar plus honey scrub. DIY ko lang siya. Yan, hinalo ko lang yan. So, ito yung gagamit ko exfoliator. So, hindi, hindi dapat inaaraw-araw yung exfoliator kasi that's bad for the skin ng face mo. Hindi siya parang required na araw-arawan. So, I use this parang salitan. So, ngayon gagamit ako and then after, hindi ako gagamit. Ganon. Alternate ng day. Ano ba tawag dun sa English? Basta ganon. So, ginagamit ko rin pala to for my lips. Yun. Actually, kaya talaga akong gumawa nito para sa lips ko talaga. But then, I realized na pwede rin pala to sa face. After namin gagamitin ko naman sa face ko. So, dahan-dahan lang kasi baka maka-affect or ma-damage yung skin mo. Ayaw mo naman yan. Ililip ko lang itong mask sa akin, itong scrub sa akin for 10 minutes and then i-rinse off ko na siya. So, ayun na yung scrub ko and ang lambot talaga po. So, ayun. Maglilinis muna ako ng aking katawan and aakyat na ako. So, yeah. I'll be right back. So, ayan. Nandito na tayo sa taas ulit and ayun, tutuloy ko na yung skincare ko. So, gagamitin ko ulit itong Garnier micellar water.
para ma-clean na talaga yung face ko. Proceed na tayo. So, for next is for my lips. Okay? Ito ang ginagamit ko. Itong Vaseline na petroleum jelly. Yun. Wala lang. And then next is, pag trip ko, ginagamit ko pa rin itong mist ko. Pero since matutulog na lang naman ako, ito na lang yung gagamitin ko. So for my toner, I will be using this Bella Pore Refining Toner. And then next, for my moisturizer, kapag pansin ko sa skin ko is medyo nagda-dry siya, ginagamit ko tong Stelly na facial moisturizer. Pero kapag hindi naman, hindi ko siya ginagamit. Kasi sabi daw, mas nagiging oily yung skin mo kapag nag-moisturizer ka. Kapag hilig mo ang moisturizer, so iniwasan ko na siya. But for now, ginagamit ko ngayon, para siyang moisturizer eh. Ito yung Erin na Pore Tightening Essence. Lastly, for my lips, ang ginagamit ko is this. Ito. This is from Laneige. Hindi na siya nakikita. This is a lip sleeping mask. Ito ang last na ginagawa ako. Pinakalas ito. So, ginagamit ko tong Vaseline sa aking kilay at anong tawag dito? Pilik mata. Yun. So, sabi kasi, ang petroleum jelly, pangpatubo daw siya ng kilay. So, wala lang. Minsan kasi talaga nilalagyan ko sila. Parang may benefit siya kapag nilalagyan ko yung kilay ko. So, yan. Ganyan lang. Yun lang yung aking night skincare routine. Parehas lang naman siya sa skincare routine ko tuwing umaga. Pero hindi ako nag-exfoliate tuwing umaga. So, yun lang po sa aking night skincare routine and for this video. Thank you for watching. See you again on my next video. And don't forget, it's me, Stelly, and you're Slydell. Bye!